So, ibig sabihin, nagsinungaling na naman si Mayor Alice Guo tungkol kay Nancy Gamo. Kumbensido si Senator Sherwin Gatchalya na talagang may kinalaman si Banban Mayor Alice Guo sa operasyon ng nireid na Pogohab sa mismong bayan nito sa Tarlac. Kasunod ito ng isinagawang executive session ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kasama ang ilang ahensya ng gobyerno kahapon. Ayon kay Senator Gatchalyan, hindi na maitatanggi ng alkalde ang kanyang partisipasyon dahil nakapangalan umano mismo sa kanya ang ilang dokumento para sa operasyon ng Pogohab. Bukod dito, lumalabas din umano na may koneksyon ng alkalde sa mga ahensya ng gobyerno. Sinubukan din daw hanapin ng opisina ni Senator Gatchalyan ang kontraktor ng Pogohab para malaman kung sino ang tumanggap ng bilyon-bilyong pesong halaga para sa pagpapatayo ng mga gusali. Pero hindi umano nila ito mahanap. Natuntun din umano ng opisina ng senador ang engineer sa building permit. Pero napag-alaman nilang nasawi na ito, batay din umano sa investigasyon ng intelligence agencies. Hindi lang si Mayor Guo, kundi may iba pang politiko ang sangkot sa operasyon sa Pogohab sa Bamban. Sa ngayon, inapila na ng kampo ni Mayor Guo ang ipinataw na suspensyon ng ombudsman. Pero si Senator Gatchalyan, kumbensido na hindi ito kakatigan ng ombudsman dahil malakas anya ang inihaing kaso laban sa alkalde. Punto pa niya, mapanganib kapag naalis ang suspensyon ni Mayor Guo dahil posible umano nitong maimpluensyahan ang investigasyon. Aksyon na ng Pangulo. Ito ang panawagan ni Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros sa isinagawang executive session ng kanyang komite kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo sa bansa. Ito'y matapos umanong mapatunayan sa pulong na isang banta sa seguridad ng bansa ang mga Pogo. Ayon sa Senadora, hinimok niya ang National Security Council o NSC na ipaabot kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang chairman ito na dapat ng iba ang mga Pogo sa Pilipinas. Hindi naman inimbitahan sa pulong si Banban Tarlac Mayor Alice Guo, paliwanag ni Senator Ontiveros. Mga ahensya lang ng Executive Department ang inaanyayahan sa executive session para mailahat sa mga senador ang mga sensitibong impormasyon na hindi maaaring isa publiko. Dumating din ngayon sa Senado ang isang kinatawan ng kampo ni Mayor Guo at nagsumite ng personal letter of explanation ng alkalde. Kabilang sa pinabulaan na ng alkalde, ang aligasyong isang Chinese national na nagngangalang Len Wenye ang kanyang tunay na ina, anya, kinakasama at kasosyo sa negosyo ng kanyang ama si Len Wenye. Nanindigan din itong si Amelia Lial na isang Pilipino ang kanyang ina at isa itong totoong tao. Muli ring iginiit ng alkalde na hindi umano siya protektor ng Pogo at magnanakaw at wala rin umanong kinalaman sa mga krimen sa Pogo. Panawagan ni Mayor Guo, mabigyan siya ng pagkakataon na mapakinggan kasabay ng pag-iit na isa siyang Pilipino. Matapos ang executive session, magkakaroon pa ng briefing ang Senate Committee on Women kasama ang Anti-Money Laundering Council para talakayin ang umano'y posibleng illegal na pagpasok ng pera sa mga Pogo at ni Mayor Guo bago magpatawag ng isa pang pagninig sa isyo. Tiwala si Senator Risa Ontiveros na magiging mabigat at sulido ang mga kasong nakasampa at isasampa pa lamang laban kay Banban at Tarlac Mayor Alice Guo. Ito'y inihayag ni Ontiveros matapos ang sinagawang executive session ng Senado kasama ang iba't iba ang ahensya ng pamahalaan sa kapihan sa Senado. Sinabi ni Ontiveros na matibay ang ebidensyang may kinalaman si Mayor Guo sa Pogohab sa Bamban. Hindi rin daw klaro sa executive session ang identity ng alkalde dahil walang matibay na ebidensyang siya ay purong Pilipino. Iginiit ni Senator Ontiveros kung nais nang linisin ni Mayor Guo ang kanyang pangalan ay mainam na sagutin niya nang malinaw ang lahat ng tanong ng Senate panel. Ayon pa kay Ontiveros, nagsinungaling na naman si Mayor Guo tungkol sa personal na relasyon nito sa dati niyang konsultan na si Nancy Gamo. Samantala, sakaling humarap sa Senado, sinabi ni Ontiveros na dapat paghandaan ni Nancy Gamo na sagutin ang naging papel niya sa operasyon ng Pogo sa Bamban, lalo't may hawak ng documentary evidence ang kanyang komite.
Pinalaga ni Banban Tarlac Mayor Alis Go ang mga alegasyon na iniuugnay ang kanyang tatay na si Angelito Go sa money laundering activities sa bansa sa pinadalang liham ni Go sa Senado. Sinabi ng alkalde na negosyante ang kanyang tatay sa Pilipinas at sa ibang bansa. Paliwanag pa niya, pangunahing negosyo ng kanyang ama ay embroidery na matagal nang naitayo sa Pilipinas at walang kinalaman sa pogo activities. Itinanggi rin ng alkalde ang paratang na nagpapabaya siya bilang local chief executive kaya naitayo ang pogo hub at nagbigay lang siya ng mayor's permit sa Zone 1 dahil nakumpleto nito ang kinakailangang dokumento mula sa PAGCOR. Ikaw bilang Pilipino, naniniwala ba kayo na hindi sangkot sa pogo si Mayor Alis Go? Isulat ang inyong reaksyon at komento. After nung first part, kinilabutan ako eh. No, dahil nga na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin na lumalalim na yung ugat nitong pogo. Malalim, ibig sabihin yung kanilang impluensya umaabot na sa mga politiko, umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng kapulisan, Bureau of Immigration. At pangatlo, meron silang binanggit doon na pati yung mga local na criminal syndicates ay nakakasama na nila. No? Hindi ko ibibigay yung detalye dahil executive session, but in a nutshell, in broad strokes, yung kanilang galamay umaabot na ngayon kasama na yung mga local na criminal syndicates natin. At hindi malayo yon dahil hindi naman natin pwedeng alisin na meron din tayong mga local organized crime dito. Yung mga nagbebenta ng drugs, yung mga KFR, kidnap for ransom. At base sa kanila, nagkakaroon na ngayon ng interaction itong dalawa. Nakakatakot to dahil pera ng mga foreign criminal syndicates, pumupunta na dito, pinupondohan nila yung local criminal syndicates. Kaya nagsasanib puwersa na itong mga masasamang elemento. So sir, sinabi niyo nakakakilabot, napaka lumalalim na yung inaabot nga nitong sa Pogo. So, conforme ka po ba doon sa suggestion na ideklara na na national security threat itong Pogo? Actually, yun rin yung aking suggestion sa NSC, sa National Security Council, na iakyat na ito sa presidente, sa ating pangulo, dahil ang chairman ng National Security Council ay ang ating pangulo. At i-elevate na ito into a national security threat dahil nga lumalawak yung kanilang galamay at magkaroon na ng resolution ang National Security Council na i-ban na itong pogo na ito because of national security issues. Hindi na siya ordinaryong kriminal eh, na pumasok lang dito at mahuhuli natin, lumalawak na yung kanyang galamay. At ang kinakatakutan ko, baka umabot sa punto na hindi na natin makokontrol itong mga ito, sila na ang kokontrol sa gobyerno natin. Kasi may mga tao na silang binabayaran. Any commitment from the NSC na gagawa sila ng resolution, sir? Nag-commit ang yung representative kahapon na ilalahad nito o i-bring up nito sa National Security Meeting nila dahil siya rin mismo kumporme siya eh, na ito ay isang national security threat. Kaya actually lahat kahapon, no? Ang maganda kasi si Senator Risa, tinanong niya isa-isa at lahat, of course pwera PAGCOR, pero lahat kumporme na ito ay national security threat at walang mabuting idinudulot para sa ating bayan. Pagdating naman po dun kay suspended Mayor Alice Go, dun po ba sa mga information na nag-gather nyo yesterday, na-establish po ba yung kanyang connection dun sa ni-raid na Pogo Hub sa Banban Tarlac? Again, no, without going into the details, pero lumalabas na mayroong konkretong ebidensya na may link siya sa mga criminal syndicates na nag-organize nitong Pogo sa Banban. So, mayroon siyang link dito sa mga organized crime. At in fact, mayroon ding mga information na siya mismo, no, gumagalaw para magkaroon ng connection sa iba't ibang mga ahensya. Again, hindi ko na madidetalye, no, pero base sa briefing namin kahapon sa executive session, siya mismo may act
active participation na mabuo yung kanyang connection sa iba't ibang ahensya. So mahihirapan ba si Mayor Go sa sinasabi niya na patutunayan niya na inosente siya at lilinisin niya yung kanyang pangalan on this matter? Karapatan niya yun, no? Na patunayan na inosente siya. Mm-hmm. Pero para sa akin, malinaw kasi yung mga dokumento, Sally. Mm-hmm. Yung letter of no objection, nakapangalan sa kanya. Yung application ng Hong Sheng, nakapangalan sa kanya. Yung building permit, mm-hmm. siya ang applicant. Mm-hmm. Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Yung Baofu Land, siya yung may-ari. So, lahat ng dokumento nakaturo sa kanya. Mm-hmm. No? At yung Baofu Land, binuo para, isa lang naman ang objective ng Baofu Land, binuo yan para makapasok itong mm-hmm. Pogo sa Bamban. At siya yung presidente nitong corporation na ito. Kaya, lahat ng dokumento itinuturo na meron siyang active participation para mabuo itong Pogo. Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa PLDT for internet. Mm-hmm. Yung application na yon, siya ang nakapangalan doon. Mm-hmm. So ibig sabihin, itong internet kasi mag-a-apply ka para sa Pogo eh. Mm-hmm. No, hindi to nakita ko yung bill, 120,000 per month kasi nga high capacity line, no? Tawag nila lease line. Hindi to yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa Pogo facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation mm-hmm. para mabuo yung Pogo. Mm-hmm. Hindi lang siya representative, kundi active siya nag-apply sa PLDT para mabuo yung Pogo. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun. Mm-hmm. So, dahil nga kiniklaim na innocent daw siya, ngayon po nag-file ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman, yung abogado ni Mayor Guo, para daw i-lift yung preventive suspension issued by the Office of the Ombudsman. So, tingin nyo, hindi ito mapagbibigay? Delikado yan. Delikado na ma-lift yung preventive suspension dahil gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa municipal hall ng Banban magsalita. No? Mm-hmm. Siyempre, kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. Mm-hmm. No? At gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impormasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang nakikita, at sino yung nag-uutos sa kanila. Mm-hmm. Pag nandyan siya, obviously, pwede niyang impluensyahan niya. Kaya, importante na to patuloy yung kanyang preventive suspension habang nag-iimbestiga yung mga enforcement agencies, no? Senate, kasama na doon ng Senado, kasama na ibang mga ahensya. So you're hoping na hindi I'm hoping. Ako I'm very confident na hindi magagrant yan, no? Nabasa ko yung order ng ombudsman at yung petition ng DILG at matibay, no, yung petition ng DILG. So I'm very confident hindi magagrant. Pero having said that, gusto ko lang ipaliwanag na pag malif yung suspension na yan, may impluwensyahan yung mga taong nagtatrabaho doon. No? Mm-hmm. So importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya. Mm-hmm. Ngayon po ba, sir, mayin po kayo na takot magsalita? Yung mga natural tendency yan eh, uh-huh. ng mga employees sa City Hall or sa Municipal Hall. Kung andyan si Mayor, talagang mag-iingat sila magsalita. No? Mm-hmm. Sir, sinabi ni Mayor Guo na handa siya magpa-DNA test only if her recognized birth mother, yung kanilang family na former helper, ang magsasurface. Handa daw ho siya na magpa-DNA test? Okay rin yun. Ako, kung yan ang magpapatunay ng kanyang citizenship, okay rin yun. Pero sa mga narinig ko at sa mga impormasyon na aking nakalap na itong si Wen Yi ang pinapakilala niya na biological mother niya, no? Marami akong nakausap na mga taga Valenzuela at taga labas na rin yung mga naging kanegosyo nila o naging nakahalubilo nila na si pinapakilala itong si Wen Yi na nanay niya. No. Yun ang narinig kong information. Kaya ang aking hamon sa kanya at kay Wendy, magpa-DNA test sila ng transparent. Ha? Mm-hmm. Transparent, open, may witnesses para malaman natin. No? Pwede rin ako nagkamali. Baka mm-hmm. nagkamali yung aking information o yung mga narinig natin. Pero pwede rin tayo natama. No? Mm-hmm. At ito rin magiging katunayan kung ano talaga yung kanyang nationality. Kasi wala nang debate yung tatay niya Chinese. Eh. Mm-hmm.
So yung nawawala na lang yung nanay niya. Mm-hmm. Ang kwento niya kasambahay, ang kwento ng iba si Wenyi. So dito na lang naman maglalaro kung ano yung talagang citizenship niya, no? Mm-hmm. Or nationality in this case. Mm-hmm. Any question related to this? Okay, Victor. Hi, sir. Dalawa sila mayroong accountability. Dalawa dapat sisihin. Hindi rin pwede sabihin ng PAGCOR na wala silang kasalanan. Meron din silang accountability. May pananagutan sila dito sa isyung ito. Tama, meron sila, inamin naman nila mayroon silang 24/7 na mga tao doon. Mm-hmm. Pero sila mismo, nung first hearing, nakita namin, sila mismo nag-violate ng kanilang mga guidelines. At ipapakita namin yan sa susunod na hearing na maraming guidelines na sila mismo naglabas na vinailate nila kaya tayo umabot sa ganitong punto. Pero sa kabilang banda, hindi rin natin pwedeng ialis na nasabi ko nga, si Mayor Go ay nasa gitna nitong Pogo company na nag-apply sa Bamban, itong Hong Sheng. Yung pangalan niya, andun lahat sa mga dokumento. So, hindi natin pwedeng maialis yan. Of course, sasabihin niya na wala siyang connection. Pero based on the kwento niya yan. But based on the documents, andun yung pangalan niya. Active . Hindi lang yung one time, but in multiple documents. Pati electric co-op, di ba? Nakita niyo naman. Pati yung application sa kuryente, sa kanya yung nakapangalan rin. So, may active participation para mabuo itong Pogo. Baofu official siya. Siya ang presidente ng Baofu. 50% ng Baofu sa kanya. But at the same time, siya rin yung applicant para sa Hong Sheng. Yung Hong Sheng yung na-raid . No? At itong Baofu development, ginawa to para sa Hong Sheng. So in other words, siya yung taong nagbuo nito. No? Of course, sinasabi niya mayroong iba. Pero again, no, dapat tignan natin yung dokumento. Sa dokumento, siya yung nagbuo nito. No? At siya talaga ang may active participation o gumawa siya ng paraan para mabuo rin ito. Mm-hmm. At at the same time, yung mga partners niya, mayroon siyang apat na partners, isang Filipino, at pinuntahan namin yung si Miss Carrion. Apparently, si Miss Carrion is a clerk sa kompanya nila. No? Nagtatrabaho siya sa mga guos and hindi siya high-ranking official, clerk lang siya. Yung tatlo, may criminal records. No? Tatlo, dalawa doon yung nahuli sa Singapore. Yung isa doon, mayroong warrant of arrest sa China na nagtago nung nagkaroon ng raid. So, pagtitignan mo yung kabuuan, no, partner mo, mga pugante, ikaw active, may active participation ka sa pagbubuo nito, hindi mo pwedeng sabihin wala kang alam . No? Mm-hmm. No, parang imposibleng wala kang alam. Ikaw ang gumalaw para mabuo ito lahat . No? Sir, last, saan po nasa na sila Mr. Ang Dito Bo and si Wendy? And kung nakalabas na po sila ng bansa, paano maapektuhan yung Based on my information, according to the Bureau of Immigration, umalis sila nung May 20, that's last month. This is after the first hearing. No? Nagkaroon tayo ng first hearing. After a few days, umalis sila. No? And Chinese citizen sila . No? Mayroon tayong picture ng passport sila. So wala silang obligation na bumalik dito sa Pilipinas. No? They can stay there forever. No? Mm-hmm. Habang nangyayari ito dito, pwede silang doon na muna tumira. No? Kaya yan ang magiging problema natin dahil wala na si Wenyi, hindi rin natin hindi na makakapag DNA para malaman yung kanyang nationality. But at the same time, magfa-file rin kami ng
resolution to investigate yung fake birth certificates sa ating bansa. Dahil doon sa hearing, lumalabas na mayroon 300 plus na mga fake birth certificates, of which 60 plus ang foreign, 60 plus foreigners ang kumuha. So magpa-file ako ng resolution to investigate that. At the same time, kasama doon sa resolution yung case ni Angelito Go, kasi kay Angelito Go masyadong garapalan eh, no? Hindi lang isang beses niya finake yung birth certificate, apat na beses siya nagfake ng birth certificate. Makikita natin doon, aside from kay Alice Go, meron yung kay Sheila Go, kay Seaman Go, kay Wesley Go, lahat fake ang binigay na information, no? Doon sa pangalan ng father, sinulat niya doon lahat ang Hilito Go, pero ang pangalan niya is Jang Jong Go. Tinanong doon nationality, sinulat niya Filipino, pero ang kanyang nationality Chinese. 4 times niya ginawa yon. Yung date of marriage, naglagay siya ng date doon na wala naman marriage certificate, at ang kasamaan pa, yung year ni Alice Go at Sheila Go, iba sa year ni Seaman Go at ni Wesley Go. So halatang nagsinungaling siya para makakuha ng fake birth certificate, no? So itong si Angelito Go, isasama ko sa resolution para mapatawag rin. At dahil binaboy niya yung late registration ng ating bansa eh. No? At dahil sa pagbababoy niya ng late registration ng ating bansa, nagkaroon tayo ng ganitong issue, no? Meron tumatakbo bilang mayor, at hindi rin natin alam kung ano pang pwedeng abutin niya, dahil pwede siya rin mag-file ng congressman, governor, at iba pa. Pero sir, wala bang negligence sa part ng mga government agencies, yeah, para hindi na validate yung mga ibinigay na information? Wala kasi sa proseso nila yung validation. Ito rin isang angulo na dapat tignan eh. Kung pupunta ka doon at magbigay ka ng testimonya mo, susulat nila doon, tapos na. No? Wala nang kinakailangan. Wala nang kailangan validation. Kailangan, ang aking nakikita dito, kahit papano merong random violation. Tingnan mo yung dokumento kung tama o hindi. Mm-hmm. Kung nagsinungaling siya or nagbigay siya ng pekeng mga supporting documents. No? So, walang ganun eh. Walang ganun na nangyayari. So meron talagang defect yung ating late registration process and birth certificate process na rin. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Pwede mo lang isulat doon na hilot ang ginamit mo, mm-hmm, hilot ang ginamit mo doon sa pagpapanganak. Pero hindi natin alam kung sino yung naghilot noon, dahil yung nanghilot naman wala namang lisensya yon. Unlike a midwife, may lisensya. Unlike a nurse, may lisensya. Ito walang lisensya. So kumbaga hindi natin alam kung sino talaga ang gumawa para ipanganak ka, no? So may mga ganun na kailangan nating ayusin para maging mas accurate yung birth certificates natin. So may mga reforms na dapat ipatupad sa ilang batas, yeah, natin. Ang nakikita kong mga nakikita kong tatlong legislative proposal, dahil dito sa investigation. Una, total ban ng POGO immediately. Pangalawa, pag-aayos ng late registration at birth certificate process natin. Pangatlo, ihiwalay na yung regulatory at operating responsibilities ng PAGCOR. Nasabi ko na ito nung una, pero ito na naman yung isang obvious na conflict of interest ng PAGCOR, dahil kumikita sila sa kabilang banda, pero sa kabilang banda nagre-regulate sila, no? At dahil kumikita sila, hindi sila naghihigpit, at ito lumalampas. Kikita natin na umabot sa ganitong punto na napakaluwag yung ginagawa nilang pagbabantay sa mga POGO. So dun sa tatlo, may isa nang na-file na, sir, di ba? Tatlo, yeah, meron ng isa yung total ban. Yeah, in total ban yung alam ko yung paghihiwalay rin, meron na rin nag-file noon eh, no? So yung reforma na lang sa late registration and birth certificate system natin. Before Mav, sir, meron nilang ni-raid na panibagong pogo, yeah, sa Poraka, Pampanga. Ito ba may connection doon sa ni-raid sa Bangbantan? Sa mga initial information namin na nakuha, ito ay dati ng pogo operator.
na-cancel na yung kanyang license. Mm-hmm. Pero patuloy rin, patuloy pa siya nag-ooperate sa doon sa lugar na yon. Ito yung Lucky South 99. Mm-hmm. Nahuli na ito dati, kinansela yung kanyang lisensya, pero nagpatuloy pa rin siya sa pag-ooperate. At ang mga information na kuha ko, itong Pogo, meron siyang seating capacity of more than 1,000 agents o 1,000 na trabahador. Mm-hmm. Pero nahuli lang 140 plus. Because apparently, nung nag-file ng search warrant ang PAOK, meron nag-tip dito sa mga operator. So, ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil, kung mapapansin natin, itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts eh. No? So, siguro alam nila na dito na naman pupunta, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa korte at nalaman na nila, no? So again, marunong ring gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay eh. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila. Okay, Amad. Yes, sir. Sir, doon po sa executive session, nagkaroon po ba ng linaw kung saan ang galing yung malaking pera ni Mayor Alice ko, given na yung source of income ako yung mga tatay? Napakaganda yan, Mav. Dito ako na didismaya sa AMLAC, no, sa Anti-Money Laundering Council, dahil wala silang sagot kahapon. At in fact, I express my disappointment to the AMLAC dahil trabaho nila mahanap itong source ng money laundering. Eh. Trabaho rin nila na malaman sino itong money launderers. Trabaho nila malaman kung paano nakapasok dito, sino nakatanggap at sino nagbayad. Ngayon, parang bula eh. No, hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong bangko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Kasi yung pera ang dadating dito, dapat may tatanggap para magbayad. Mm-hmm. Hindi nila alam rin yun. At ang sagot sa amin kahapon, pending pa yung investigation. Pero nangyari na ito eh. Itong Baofu land was constructed in 2019. No? 2024 na ngayon, yung perang 6.1 billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan. Pero hindi nila na-detect. Kaya I'm quite disappointed with AMLAC na hindi nila na-detecto. At even kahapon, wala silang sagot. That's why nasabi nga ni Chairperson Risa Ontiveros na magkakaroon kami ng special session with AMLAC. Kasi nga, wala silang sagot sa amin kahapon. At ito, we need to focus because nag-expand na naman yung criminal activities nitong Pogo into money laundering. Eh. Mm-hmm. Kung makikita natin yung trend, dati, human trafficking, tapos nagkaroon ng mga yung prostitution, ngayon meron ng element of human, of money laundering, no? So dapat mapag-aralan natin mabuti yan at kung saan ba ang saan ba yung butas na dapat nating takpan para hindi pumasok dito yung mga illegal na pera. Sir, is it possible na kaya walang digital traces because it was hand carry? Actually, naisip ko rin yung Mav, eh. Pero inisip ko, paano mo i-hand carry 6.1 billion pesos? No? So, but again, no, everything is possible, sabi nga nila. Kasi, like for example, bigyan kita ng halimbawa, dalawang linggo na namin hinahanap yung contractor nagpagawa nung Banban Pogo Hub. Hindi namin mahanap talaga. No? Hindi namin alam kung sino nagdala ng heavy equipment doon, sino nagpatayo ng building, sino nagdala ng crane, hindi namin mahanap talaga. Kasi gusto ko mahanap siya dahil malalaman mo ngayon kung sino nakatanggap ng pera. Kasi siya yung tatanggap eh. At matitrace natin ngayon kung sino yung mga personalidad na yun. Pero walang mahanap. No, itong sindikato na ito, napakagaling. No, napakagaling nila. Naitago nila sa mga otoridad yung pagdala nitong pera, no? So kaya kahapon na we were very disappointed and humingi sila ng isa pang session para mapakita nila sa amin yung kanilang investigation. For now it's a dummy company, no? Dummy in a sense na wala siyang opisina, pumunta kami doon. Wala siyang pickup license. Para bago ka maging contractor, dapat may tinatawag yung pickup, no? Yung lisensya. Wala siyang ganun.
So in that sense, dummy company siya. Pero meron kaming leads dahil nung sa Reed may nakuhang mga IDs yung PAOK, no? At yung pangalan ng construction company, Howley Builders and Construction Company, no? Yun yung nakitang ID. Nung pumunta kami sa Binondo, dahil doon yung registered address, walang ganun na opisina, no? So can we say, sabi mo nga disappointed ka sa Anti-Money Laundering Council, can we say they failed to perform their mandate? They totally failed to perform their mandate, in my opinion. Dapat 2019 pa lang nung nangyayari na ito, nadidetect na nila, eh. Mm-hmm. No? At ngayon 2024, dapat meron na silang report, no? Mm-hmm. Meron silang, again, no, it's executive session, so I couldn't divulge so much. Mm-hmm. Pero meron silang mga personality sinabi kung saan posibleng nagdala yung pera, no? Pero antayin na lang namin yung formal report nila sa Senado, no? So ibig sabihin mahina sila sa monitoring. Mahina, napakahina. And to think na ilang beses na natin inamendahan yung batas ng I'm sure nasundan yung money laundering. Tayo sa gray area. Kasi gusto natin umalis sa gray list, eh. Gray, no? List. But medyo dismayado ako sa kanilang report kahapon, no? Hindi hindi maganda. Oy, ma'am. Sorry, kahapon lang po. Sir, yung BIR nandun din po sila sa executive session kahapon. Yes, kahapon. Meron din po silang registered address dun sa BIR, yung mga go, particularly si Juan Lilian, na nasa Quezon City. Pero sa Balintawak. Pero namin yung address, kasi fake din po siya. Sa Balintawak? Yan ba yung Balintawak address? Yeah, I saw your report on that, eh. Kaya nga, meron akong trend na nakita with them, eh. Fake in birth certificate, marami silang inupahan ng mga warehouses, no, katulad sa Valenzuela, sa iba pa. Ginagamit nila yung mga rinentahan nilang warehouses as their residential address, no, at ginagamit nila yun sa pag-apply ng napakaraming kumpanya. Ang dami nilang kumpanya, eh, no? 14 and counting yung nakita naming kumpanya. Iba pa yung mga single proprietor, ah. Nakita namin yung single proprietor, ilan ba? Application nila sa single proprietor. Mga pito, anim pito yun, eh. No? So, ang dami nilang ini-establish na kumpanya gamit iba-ibang addresses, no? Parang ayaw mo mahanap, eh. Yung nasisense ko, ayaw mo mahanap ka, eh. Diba? Parang, siyempre, pag at ordinary na tao, isa lang naman yung address, yun ang bibigay mo, di ba? Parang ayaw nila mahanap, eh. Yun ang nasisense ko dito sa kanilang parang kanilang modus o kanilang trend, no? Sir, di ba may final kayong reso para imbestigahan na rin yung pagdagsa ng mga Chinese dun sa multinational village sa Parañaque? Yeah, multinational village at iba pang village sa Alabang. Marami kaming nakukuhang mga complaints na maraming mga gulo at violations ng building code, no? For example, ang isang bahay, ang kapasidad niya ay, let's say, 10 tao, pero nakatira doon 40 na tao, 50 na tao. Tapos may mga suspicious activities dahil labas-pasok sa gabi yung mga sasakyan, no? So yung mga residente doon natatakot. Again, I will not focus on nationality. Hindi ko sinasabi kung anong lahi siya. Kahit anong lahi, hindi natin papakilaman yan. Ang tinitignan ko yung potential illegal and irregular activities ng mga nakatira doon. At yung fear ng mga nakatira doon, kasi may mga reports kami na yung mga security guards sinisindak, yung mga security guards nagkakaroon ng away, at pati homeowners inaaway, no? So malalakas yung loob. Meron ring mga reports na iba doon may hagad. Diba? Naging issue na kasi ngayon yung mga ibang polis nagmo-moonlighting dito sa mga pogo, no? So titignan namin lahat yon. Titignan namin. Sir, mag-schedule ba ng hearing ngayong nakarin? Nasa committee on anong committee yon? Public GB? Order? Parang public order yata, eh. So we have to ask the Committee on Public Order. So dapat ba isama na rin yun yung sinabi ni retired Brigadier General Jerry Zamudio na meron siya nakuha mga info sa dating Deputy Director General ng National Security Council tungkol naman ito sa presence ng napakarami daw Chinese national doon sa dating Island Cove Resort sa Cavite. Oo. May nakita ko rin yan sa mga social media feed, no?
alam natin may pogo hub dyan. No? Mm-hmm. I think lahat tayo alam natin yan. Pag lumilipad ka ng eroplano, makikita mo naman dyan sa may Sangli area, Island mm-hmm. Cove area na ang daming pogo facilities dyan. Mm-hmm. No? Now, as to merong illegal o wala, ayan ang hindi ko pa alam. No? Mm-hmm. Wala pa akong nakukuhang report sa ibang mga enforcement agencies natin. Mm-hmm. Pero dapat bang pwede na isama na yun dun sa inyong resolution or limited lang yun dun sa mga sa akin, mga villages? Dahil wala pa akong nakukuhang reports tungkol dyan, so mm-hmm. hindi ko muna sinama yan sa mga resolutions natin. Mm-hmm. Okay, Camille, and then Nympha. And then Danielle. Good morning, Senator. I'll be asking sana, it was reported that there were about 400 illegal pogos. Aside from the legal, ano po ang move natin para hindi po ba dapat ma-announce to kung ano yung mga legal so the proper authorities can do their job na yung mga illegal is mabigyan ng tamang aksyon? That's my first question. Second po, it was reported na yung tao behind the fixing of this late registration of birth certificate of Mayor Go was recently killed. His name is Gilbert Flores. Is there a possibility na imbitahin po yung family? Because nag-uumpisa na atang mag-leak ng mga information mm-hmm. yung ibang anak regarding okay. this. And yung third po, I heard, correct me if I'm wrong, Senator, and pasensya po for my ignorance. I just wanna know, kasi it was approved by Congress, yung pogo po natin. Mm. So, paano papasok yung authority ng presidente to cancel their, yung kanilang, what they call this authority okay. na mag-operate, since it was approved by Congress. Ano po ang move okay. natin dito? Yeah, that's a very good question. No? Parang bigyan ko ng context. Yung batas na yan na-approve in 2019, no? More or less, if I'm not, if my memory serves me right, no? About 2019. Bago mag-2019, yung mga pogo, nag-umpisa pumasok dito. I think around maybe 2015, 2016. At that time, wala siyang taxation regime. So wala tayong ini-impose na buwis sa kanya. Kung meron man, napakababa. No? At malabo rin kung sino ang regulator niya. At malabo rin kung ano yung definition ng pogo. Dahil nung binuo yung PAGCOR, wala pang internet at that time. So hindi alam kung sino magre-regulate sa pogo. So kaya during that time, lumapit sa Kongreso para i-define unang-una kung anong pogo. Pangalawa, i-assign yung regulator ng pogo at pinakamahalaga yung taxation ng pogo. So kaya siya nagkaroon ng in a sense legitimacy, no, dahil na-define siya through a taxation law. Ngayon, kaya yung final ko is to repeal that taxation law kasi kung ano yung nag-legitimize sa kanya, i-repeal natin para maging illegitimate siya. Now, that's number one. Number two, kahit na may batas, the president can suspend the application and can suspend existing licenses for national security purposes. Kaya importante yung recommendation ng NSC na ito ay isang national security threat because national security trumps everything including commercial operations. At ito proven na ang pogo nakakapinsala at may national security threat, no, according to our intelligence agency. Kaya by mere executive action, pwede nang cancelahin. Una, mag-moratorium muna para walang mag-a-apply. Then pangalawa, cancelahin yung mga existing licenses because of what's happening right now. No? At dahil na-cancel yung license, pati mga work permits ngayon ng mga nagtatrabaho doon makakancel, babalik sila sa kanilang mga bansa nila. But at the same time, we will also repeal and ban POGOS. There are two laws banning POGOS kay Senator Villanueva at kay Senator Alan Cayetano. And then dadagdagan natin yung repeal ng taxation nila para buo yung pagbaban ng POGO. Okay. Nympha?
Sir, yung sinabi niyo na yung mga pogong meron ng connection sa local crime syndicates and malawak na yung connections niya. In general po ba yun na lumabas sa executive session o particularly dun sa pogo sa Bamban? Itong discussion namin kahapon is limited to Bamban. Pero sinabi rin ng ating mga intelligence agency na in Bamban, maliit lang to kumpara sa buong pogo activities. Apparently, again, without any details, no, itong mga sindikato na ito, mayroon din silang mga teritoryo-teritoryo. At hinahati na nila yung Pilipinas ngayon sa ito teritoryo mo, ito teritoryo mo. No? So, may ganyan na pangyayari na ngayon. No? That's normal, di ba, sa mga organized crime. Kung makikita natin sa mga organized criminal, yung mga drug lords, mayroong kanya-kanyang teritoryo. Yung mga gambling lords, may kanya-kanyang teritoryo. So, normal yan sa mga organized criminals. No? So, in short, Bamban is part of a bigger operation. No? Pating kahapon, yung aming focus was really the Bamban Pogo Hub. Mm-hmm. So, ibig sabihin, sir, yung Pogo sa Bamban established na may connection na sa local crime syndicates? Meron. Mm-hmm. Meron. Kahapon, again, no, I won't name names, but meron. Based on their analysis and intelligence, meron. Clear yun. So, very sir, clear. So, sir, kung mismong intelligence agency na nagsasabi na may connection yung Pogo Hub dyan sa Bamban sa local criminal syndicate. Mm. Do you think kapag nakaabot ito kay Presidente, ma-pressure na siya to act on it against Pogo? Ako nananawagan ako sa Pangulo natin na i-ban na kaagad ang Pogo. No? Dahil lumalala at lumalala, lumalalim yung kanilang galamay at impluensya. At ito na nanggaling na ito sa sarili nating intelligence offices. No? Hindi ito haka-haka namin, hindi ito sariling investigation namin, ito galing na ito sa mga professional investigators and intelligence practitioners natin. Mm-hmm. At patagal ng patagal, palala ng palala. Kaka-raid lang ng Bamban Pogo early part of this year, meron na naman, wala pang anim na buwan, meron na naman sa Pora. Mm-hmm. No? So, wala silang takot eh. Kahit alam nilang yung raid nangyayari, tuloy ang ligaya nila eh. Iyan ang magpapakita kung anong mga klaseng tao ang nasa Pilipinas, nasa bansa natin na hindi kinakatakutan ng otoridad. Kahit na nag-grade na sa Bamban, which is not so far from Porac, tuloy pa rin yung operation sa Porac. Mas malala pa yun sa Porac dahil meron doong prostitution at talagang human trafficking. Dinadala yung mga kababaihan galing sa ibang bansa. No? So, ganyang klaseng criminal syndicates ang nandito sa ating bansa. And then sir, ganun din ba yung sentiment or stand ng mga intelligence agencies na it's about time to ban Pogo? Ganyan talaga. Ganyan rin yung kanilang sentimento dahil alam nila na lalala ito eh. No? Mm-hmm. Alam nila na ito kasi iniisip ko, kung yung 6.1 billion pesos nakapasok dito na hindi natin nalalaman, yung ako, naniniwala ako, parte nung pumupunta sa paglalagay at paglalagay ng mga makaka-impluensya at ginagamit rin nila yung para gumawa ng impluensya. No? So, ako naniniwala ako na yung perang pumapasok na hindi natin nakikita, pumupunta ito sa pagbibili ng proteksyon at doon na nga, no, sa galamay na ginagawa nila. Kasi itong galamay, hindi namang mangyayari ito kung walang pera. Eh. Mm-hmm. Hindi lang to dinner-dinner at kaibigan na tayo. Eh. Mm-hmm. No, talagang maglalagay ka para magkaroon ng koneksyon. No? At yun yung merong ebidensya ang ipinakita sa amin na ginagawa nila itong ganitong paraan. At yung protection na yun, sir, hindi lang from the authorities, kaya siguro naglalagay na rin sila ng mga local ng mga official sa gobyerno para may tutulong pa rin sa kanila. Correct. Protection. Alam nila kasi illegal tong ginagawa nila eh. Mm-hmm. So unang kailangan mo ng protection para yung illegal na ginagawa mo tuloy-tuloy. Mm-hmm. Pangalawa, kung mahuli yung illegal na protection mo, makakatakas ka at makakabalik ka sa illegal na ginagawa mo. So kumbaga sa chess, nag-iisip na sila ng ahead. Dahil alam nila one way or the other, pwede silang ma-raid at pwede silang makulong. So, importante na meron silang mga connection. No? Mm-hmm. At doon sa, again, no, hindi ko lang masabi, but may mga nahuli na nakawala, no, dahil nga may impluensya sila. No? Mm-hmm. Okay, si Rhea and then Nympha.
Hi, Sen. I'm Ria Fernandez Obina from TV5. Just want to raise again the question of Ms. Camille regarding Mr. Gilbert Mejia Flores. His sudden death daw po, he is supposed to attend one of the hearings. What information do we have so far? Personally, ako wala ko pang nakukuhang information aside from his possible connection to the syndicate or to the people who fake the birth certificate of Alice Go. And I say this with emphasis on the possible. That is the initial information that we got, na possible connected siya dito sa sindikato o sa mga taong gumawa nung illegal na birth certificate ni Alice Go. Yun ang initial information namin. Kasi it's so coincidental eh, no, na nangyayari ito at may namatay, no? At yung I was talking about yung contractor in Hawley. We also chinek namin yung building permit na ang nag-apply si Alice Go at ang nakasulat doon sa contact engineer or engineer that you should contact. Mm-hmm. Isang engineer na nangangalang JM Turla. Mm-hmm. Nung pinuntahan namin siya, apparently namatay na rin siya, no, Jo? Namatay na rin siya. May 17 siya namatay. This year, sir? This year. Mm-hmm. This year. Ano itong si Engineer Turla, apparently, siya yung pumiperma ng mga plano na ginawa ng mga Chinese. No? Mm-hmm. Yung plano kasi, lahat gawa sa China eh. Mm-hmm. Lahat gawa ng Chinese engineer, Chinese architects, dinala dito. Pero hindi mo magagamit yan. Hindi mo magagamit yan kung hindi ka magpapaperma sa local engineers. Mm-hmm. Dahil yung lisensya, dapat lumabas. So yung pumiperma. Ito si Turla, sir. Yes, si Turla. At inamin rin ng pamilya na yon. Yun. But ang cause of death is heart attack. No? Yun ang sabi sa amin. Ha? Yun ang sabi sa amin. No? Sir, but he's young. He's only 45. 7? Parang ganyan lang. Mga 47 lang siya. So medyo na dead end kami doon dahil siya yung pumiperma. Siya yung connection doon sa mga Chinese engineers. Eh. So na dead end kami. Sir, yung signatory, sir, wala na iba? Wala na iba. Wala na iba. When we check the plan, siya talaga yung pumiperma. Okay, Ria, may follow. Sir, what do you think about the sudden deaths nitong mga individuals na to na possibly pwedeng sila yung missing puzzle sa ating investigation? Well, kung si Engineer Turla buhay pa, sigurado malalaman natin sino yung mga nagpagawa nung, sino yung contractor o mga Chinese engineer na gumawa nung Pogo Hub sa Banban. But since wala na siya, hindi na natin malalaman yan. No? So, medyo ano, if you look at the timing ni Turla and ni Flores, suspicious. It raises suspicion. No? But then again, I don't have any direct evidence for now. Okay, Nimfa, may follow-up ka. Sir, meron kayo na-raise na question, nagtataka kayo, tanong nyo bakit sa Bamban napili na itayo yung Pogo? Anong sagot na dun, Senator? Again, no, without going into details, dahil nga si Mayor Alice Go is the one opened the doors for this criminal syndicate to come in. Naging enabler siya. No? Sa laki ng Pilipinas, bakit sa Bamban? No? Mm-hmm. And the only common link between the criminal syndicates and Bamban is Alice Go. No? So, nasa gitna siya eh. Mm-hmm. Nasa gitna siya. So, siya yung naging tulay between these criminal syndicates and Bamban. No? Meron ba, sir, peculiar dun sa location? Like yung di ba yung sinasabi na may Pogo sa Island Cove na malapit sa Sangli Point? Meron bang particular din na ganong parang coincidence or anything suspicious? Bakit sa Bamban? Wala namang lumabas na ganun yet, no? From a national security angle, wala pa naman lumalabas. But that's a very good question. It raises suspicion rin. Bakit sa Bamban? Bakit hindi sa Tarlac City or sa San Fernando or sa Angeles? Sabi nga ni Alice na
yung mga condo yung nagpatayo sila ng mga condominiums. Mga no? Villa. May condominiums, may 8-story condominiums doon, tatlong building. Nung tinignan namin yung local economy nila, it's primarily agriculture. Mga magsasakay, mga nandun. Ewan ko kung mga magsasaka, bibili ng mga condominium. Diba? Alangan ni magsasaka, meron naman silang bahay, bakit sila magko-condominium? Diba? Baka building a community. Or baka doon ang... Ang importante, sino yung merkado mo? Sino yung bibili ng produkto mo? Baka yung mga magagawa doon sa Pogo. Obviously, yun na talaga ang target nila. No? Hindi yung mga local. It's a self-contained community. Pero yung bang location, sir? Medyo tago? Hindi naman. Yung condominium? Hindi nung... Yung bang Pogo? Kasi yung Pogo, sir, Las Piñas and Pasay. Nasa city Oo. Oo, ganun. Kasi ito ang design niya is self-contained. May shopping mall, mayroong condominium, may swimming pool. Hindi, pag nandun ka, wala nang labasan yun. Wala ka nang labasan. And yun nila yung modus ng mga Pogo. Pag nandun ka, wala nang labasan. No? Hanggang kay Mayor Alice Guo lang ba? O meron pang mas mataas sa kanya? According sa, doon sa mga, again, I cannot say the names, pero meron pang ibang politiko. According sa intelligence agencies natin, no? Pero LGU without iba. Pero may politiko. That's as far as I can say. Politiko protecting her or part of the system? Part of it. Part of that Pogo Hub. Part of it. Enabler then, sir. Hindi naman nila sinabing enabler but part of the web. Part of the web. Hindi na elaborate masyado kung ano yung participation but definitely part of the web. I think continue, tuloy-tuloy pa yung kanilang investigation and intelligence gathering. So hindi yung politiko, yung sa pang-politiko that maybe higher than Mayor Guo is part of the web, hindi protector ni Mayor Guo? Hindi ko pa masyadong, hindi ko ma-elaborate ng accurately, no? Dahil kumukuha pa sila ng further intelligence. No? It's hard to say it now, no? But ang only pwede kong sabihin eh, meron pang kasamahan na iba na politiko rin. Pero sino lang yung politiko na yon? Isa lang or Marami. Doon sa mga pinakitang pangalan, marami. Kasama na sir yung binabanggit ni Senator Jinggoy na mayor. Kasama rin ba yun sa web yung mayor na allegedly nag-ooperate ng Pogo owned by Mayor Alice Guo? Ayoko muna sabihin. politicians within the web, sir, ng Bamban Pogo. Yes, tama. That is may mga pangalan kasi doon at mayroong web, no, na pinakita at may mga politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen. No, meron din may mga businessmen rin, no. Yung sa money laundering, sabi niyo nga hindi na detect ng AMLAC yung pagpasok. Surely, sir, may lumalabas din. So yun, hindi din nila nababantayan. Hindi rin nila nakikita yun. Hindi nila nakikita. Kaya nga, ang pinaka-basic sa akin is pumasok yung pera, may nakatanggap. Kung yan ay through our banking system, may dinaanan yan electronically. Kung cash yan, sabi nga ni Ma'am, meron din dapat makatanggap yun. No? Hindi nila na-detect yun eh. Hindi nila na-detect yung electronic transfer, hindi nila na-detect kung sino tumanggap. At kung may binayaran, kasi bibili ka ng semento, di ba? Rerenta ka ng heavy equipment, magbabayad ka ng sweldo ng mga contractor, ng mga trabahador, sino yung nagbabayad nun, hindi nila rin na-detect. So, parang bula siya eh. And money involved, hindi rin alam. Hindi rin. Magkano yung money involved dun? Well, ang estimate namin is 6.1 billion. But it can be more. Can be more. So failure ng mga tao, sir, sa AMLAC o failure ng system? Ako, failure ng AMLAC eh. No? Because yung kanilang process. No? They have to look at their process. In fact, may mga suggestion. Well, of course, mayroon silang legislative suggestion, no? Kung paano ma-improve. But the mere fact na wala silang ma-explain kahapon, ako, natatakot ako dahil yung perang yun, baka pumunta sa mga ibang personalidad. Hindi natin alam.
So sir, di ba, ilang beses na amend ang anti-money yes. laundering law. So ngayon may suggestion ulit sila na amendments? Mayroon legislative suggestion sila to strengthen yung kanilang monitoring. No, may mga suggestion silang ibinigay kahapon. Kasi nga, no, sabi ko, I'm very disappointed. And sabi nga nila, may mga gaps na gusto nilang iayusin. No? Okay, from Business World. Sir, more on the economic side, how should the Philippines diversify its trade options away from China amid maritime tensions and delayed assistance deals? Actually, we're already diversified. No? I think what we should be diversifying further is the case of our OFWs in Macau, Hong Kong, and Greater China. No? Estimate, I think, mga OFWs natin in Macau, Hong Kong, Greater China is about 500,000, mga 500,000+. More or less. And we need to think about them also. No? If things escalate, we have to think about their welfare. But in terms of exports, we're not exporting so much. In fact, we're importing more from China. Mm-hmm. Yun, kailangan natin mapag-aralan because yung mga in-import natin, aside from yung mga consumer goods na nakikita natin, mm-hmm. there's also intermediary goods. Ibig sabihin, yung in-import natin, pumapasok sa semiconductor mm-hmm. o pumapasok sa ibang produkto na in-export natin. So in that sense, we need to look at yung supply chains kasi kung magkaroon ng problema sa supply chain, wala tayong ma-export. Sir, just to follow up, do you see tensions between China and the Philippines leading to harsher conditions for Chinese-owned businesses in the country or Filipino-owned businesses in China? First of all, investments, FDI from China has mm-hmm. gone into all-time low. No? Mababa yung nakukuha natin sa kanila. For obvious reasons, no? Because of the geopolitical issues. Existing Chinese companies, I from the top of my head, is very few. No? Hindi naman ganong karami. So, I don't think it's a, no, kumbaga a heavy repercussion in terms of Chinese corporation operating here. No? Kasi konti lang naman yan. Maraming mga Chinese nag-operate dito, yung mga buy and sell, no? Which is not so capital intensive. No? Okay. Sir, tungkol other issue na tayo, no more about Pogo? About Pogo pa rin? Okay. Just two questions. Balikan lang po natin si Flores, sir. Just to confirm, Flores was the local civil registrar of Bamban po. One of the employees of the local civil registrar. Alright. No, was he supposed to attend the hearing? I believe the local civil registrar of Tarlac attended last time, but not Flores. No? I can't remember the name, yung local civil. I understand that si Flores is an employee of the local civil registrar. All right, sir. Sir, now that the ombudsman has suspended Mayor Go, and dun sa executive session, as mentioned by UN Senator Risa Ontiveros, mas na-solidify yung opinion yung mga senators about the nationality of Mayor Go and her possible ties with Pogo. Sa NPC po, sir, ano po ang parang direction natin, sir? Are we going to... What's the next step for Mayor Go as the member of NPC? Well, yesterday I talked to Senator Legarda and we shared the same sentiment to expel her. Me and Senator Legarda are members of the NPC mm-hmm. and we shared the same sentiment that she's a bad example to our present members and also to our future members. In fact, I talked to the president of our party, si Congressman Jack Duavit, about this issue. No? So they're gonna pag-uusapan namin to as later on when we convene the leadership meeting. Magkasama kami ni Senator Lawrence sa Council of Elders. No? Mm-hmm. And then pag-uusapan namin doon to. Okay, how is going? We're targeting hopefully in the next few weeks magko-convene kami, no? Because mm-hmm. of this issue. No? Mm-hmm. Yeah. Sir, how is the expulsion process going to be with NPC? First, we have to... A member can present their case. Of course, we have to also present our evidence. And the Council of Elders will look at this. And pag-uusapan namin to. We will try to get a consensus on how to move forward. No? So mm-hmm. that's
in a simple form, that's the process of how we will approach this. Pero do you think may enough grounds na, sir, para expel si Mayor? Ang idea ko is, since ongoing itong investigation ng Senate, we will use our findings here in the Senate, no? Especially when the committee report comes out, as the basis, no? So yung meeting can be a preliminary step to gather evidence, to talk about the violations, and then as we go along with the Senate hearing and when the committee report comes out, yun ang gagamitin naming basehan as grounds to expel her. Meron pa? Oh. Pero sir, the mere fact na kung ma-establish nga yung kanyang connection sa POGO, sa criminal activities like money laundering, more than enough grounds yun. Yes, more than enough grounds yun. Ang aming basic principle, you're a public servant. Dapat may integridad ka. Dapat tapat ka sa trabaho mo. At maganda kang ejemplo sa mga membro natin. So those are the basic principles of NPC. Obviously, in this particular case, iba yung nangyari, no? And we want to maintain the integrity of the party. That's why I suggested that we should expel her, no? And I suggested also that to use the ongoing proceedings and eventually the committee report as the basis to expel her. Sir, matagal na ba siyang member ng NPC? Yeah, bago lang. When she ran, independent siya eh. Ang kandidato namin doon natalo eh. Independent siya. Nung nanalo siya, lumipat siya sa NPC. Okay. Anyway, no more about POGO. Okay, sir, si Presidente in-approve niya yung lowering ng tariff rates sa importation ng bigas. Sinasabi ng PSA, bababa na about 6-7% ang presyo ng kada kilo ng bigas. Do you think so dun sa ginawang pag-lower from 35-15%? Ang initial thoughts ko dyan, short term, maganda yan para mapababa natin ang presyo ng bigas, no? Ang inflation natin, tumaas ulit siya this last month. Mas mabagal pero tumaas pa rin, no? At isa pa rin sa mga hinaing ng tao yung mataas ng presyo ng bigas, no? So itong pag-lower down ng taripa, ng pagbaba ng taripa, makakatulong yan sa pagbaba ng presyo ng bigas. Pero ang masasaktan dyan mga farmers natin. So importante na yung 4 million farmers natin mabigyan ng direct subsidies at direct ayuda, no? Dahil in the short term, dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas, hindi nila mabebenta na mas mataas yung kanilang mga bigas. Kaya dapat matulungan rin natin sila. So hindi pwedeng one-sided action lang. Importante na yung farmers natin, more or less mga nasa 4 million, matulungan sila. So wala na ba ibang options, sir, to lower the price? Well, productivity is one, no? But long-term yan eh. For now, kasi ang presyo ng bigas, not only sa atin, no, but sa ibang mundo rin, tumataas. Dahil hindi lang naman sa atin mainit at may El Nino sa iba rin. Kaya tumataas ang presyo ng bigas, no? Kumbaga, nag-aagawan yung mga bansa sa bigas at tumataas yung presyo. Dahil sa pagtaas ng presyo, kailangan nating rumisponde in the short term. At yung pag-responde natin, ito yung pagbaba ng taripa ng bigas. Mababa ako, kampante ako, bababa yung presyo ng bigas. But again, hindi pwedeng one-sided action. Importante rin yung kapakanan ng ating mga magsasaka. Dahil hindi nila mabibenta yung kanilang bigas ng sa mataas na presyo. Sir, balikan ko lang yung pag-uusap nyo kahapon ni Senator Loren Legarda. Limited lang ba tungkol dun kay Mayor Goo sa possible pag-expel sa kanya sa NPC or napag-usapan nyo rin yung tungkol sa Solid 7? Wala naman. Kasi kahapon was the executive session. So, nag-attend siya, sir? Nag-attend siya. At natanong nga niya sa akin yung recommendation ko at sabi niya sinusuportahan niya yun. At sabi nga niya dapat mag-convene yung, we call it Council of Elders para mapag-usapan to, no? How to move forward. But concerned rin siya dahil nga importante na hindi mabahidan yung partido namin ng ganitong mga anomalya at hindi magaganda. No? So yung Solid 7, sir, wala mo ng pag-uusap ngayon? Wala, nakabakasyon lahat eh.
kayo, kumbaga yung iba, nagbabakasyon outside the country, sir? Yeah, parang outside the country. Part ng healing process, sir. I think matagal na rin nila nakaplano yan. But it's good. It's good na itong panahon na ito, gamitin natin sa pag-iisip at reflection. Mm-hmm. Yeah. So, wala pang schedule ng meeting yung group? Wala pa. Wala pa kaming ano. Mm-hmm.